So i-test muna natin ang kanyang problema. So ito yung switch niya. Tingnan natin. On muna natin yan. So wala siyang off. Yung off. So ito yung ayusin natin. So tanggalin natin dito. Ito, para makuha natin to, tanggalin natin itong screw. Medyo bago pa yata ito, kaya lang nagkaroon na ng malfunction ang kanyang switch, yung on at off. So ito yung dalawang screws. Ngayon, para tanggal, ilahin natin ito pataas. So ito yung titingnan natin. Ito kasi yung on nya. Ito kasi yan. Now pag na-on natin, yan, hindi siya bumababa. Ito yung tanggalin natin. Problema dito, walang klaseng switch. So hanapan lang natin ipapag natin. Hanapan natin ibang switch. Yung lock nya. So ito yung problema natin. Ayan. Hindi siya nakiklik. So dito yan. Dito siya pinupush, no, ng ating button. Kaya ang problema, hindi siya nakiklik na ma-off. Hindi siya bumabalik. Ayan. So ito yung tingnan natin na magawa natin. So tanggalin natin ito para makuha natin ito. Tanggalin natin ang switch, no? Ayan. Tanggalin natin yung isa. Yun. Ayan. Check na. Ito na yung tingnan natin kung kaya nating i-repair. Pag hindi, hahanapan natin dito ng ibang switch na kahit hindi siya ganito, pero kaya nating lagyan ng ayan, ng dalawang ito. So ito yung culprit, no? Ito yung i-repair natin. Para matingnan natin yung spring. Bakit ayan? Isa na lang. Okay, ito yung spring. Nakita natin yung spring. Okay. So ito na yun. Well, napilit din nating makuha. Ayan. Ito yung button nya. Ayan. So ito yung dito yan. So dapat pag na-push natin, ayan. So ito medyo parang hindi nakasentro. Okay, tapos ito spring ito dapat ayan. Adjust natin ang kanyang haba. Baka bumaba na ito. Okay. Ayan. Ayan na. No? Bumaba na siya. So ito, medyo marumi na ito. Yan natin ito ng WD-40. At least makuha natin ang dumi. Ayan. Okay. Para ma-adjust natin to.
So ito na-adjust na natin. Na-adjust na natin ang spring. So balik na natin. Ito pa pala. Bigyan na lang natin ito sunod. Dapat ito mayroon siyang 4, 1, 2, 3, 4. Dapat nakapasok ito. Tingnan natin. Ayan, nakapasok na. Dapat nakapasok siya kasi mayroon siyang butas. Oh. Ayan, kaya hindi siya bumabalik siguro kasi walang butas. Ayan. I mean, lumabas siya sa kanyang butas. So tingnan natin mamaya. Dito siya. Ayan, kapasok na. So yun yan. Tapos balik natin yung spring. Yung spring na in-adjust natin. Okay. Kasi balik na natin. Na-adjust na natin yan. Balik natin to. Okay. Tuwid lang natin yan. Tapos ito. Balik natin sa sentro. Okay. Sakip na natin yan. Okay. So well, ito na yung ating switch. Balik na natin. Ayan. Okay. So, mayroon na tayong on at saka off. Okay. Tapos na. Balik na natin. So, balik na. Balik na natin ito. Makalimutan natin. Balik na natin ito. Ayan. Okay. Next. Ito balik natin ito. So test natin. Okay, yan. So on, off, on, off. Okay. Test natin na. Okay na yan. On, off, on, off. So okay na yung switch natin. Yan. So our DIY repair.